Done installation po ng headlight tsaka park light. Sir, park light po yung park light nya, kulay puti. Puti po na park light. Open, sir. Park light, headlight po na puti. Ito po yung tapo ng ilaw ng headlight nya. Low, high. So yan po yung high nya. So low. Sir, patakboy mo doon. Balik. Diyan ka lang, sir, sa may kotse. Balik ka ulit rito. Yan po yung low nya. High. Maraming salamat po.